may usaha ng mga si kilometer ni ang way hagi for election. Wanod karna sa India pa ang ninyo mama. Kaya nga yung Jaka ng kuno. The voice of the people party come to abang wangra if the gilkong perkat Kim Jingkren. Kan mau ngilong kaway ka Jetman Rio. Kinang ngijing persyang ng pinsapriyang yung kumuar di ba ilang baglahay ng ismi. Kamtom bang kruwit. Kutjimot banyat kruwit na galing naman kamilay. Kat ba nga banyat. Stang lang nga kulat ba yan na mga dyan. Kajing kruwit na gajihang kaman. Kada nyo makim sumasyo. Bang krenta ni gimak na malupay pa inom snapsyo. Kruwit sa Bah Ardent boliw ba sniw beriw. Pamandangay pendrung niya ba. Siginong kandang ngalek ng sisni nga po ay sumaw sugot. Doon mo yung teman beriw. Walang teman hawa nga rakwa. Bawa ni kandong haypi. Nga rakwa ba ni kandong marabad ni pi. Na mga dambang bahan na Jaki Hills